Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Baldomero. Taong 1970, Mamalad, Misamis Occidental. Isang simpleng tindero ng pili itong si Baldomero. Araw-araw, dumadayo siya kung saan-saan para ilako ang mga panindang ibinibigay ng kanyang amo. Hindi man gaano kalakihan ang kita, wala siyang magagawa. Unang-una, yun lang naman ang alam niyang trabaho dahil sa hindi man lang siya nakatungtong sa paaralan. At ang masaklap pa, ang kamangmangan niyang yon ang dahilan kung bakit siya iniwan ng kanyang asawa at anak. Subalit sa kabila nito, ipinagpatuloy niya ang kanyang trabaho dahil sa wala naman siyang mapagpipilian. At sa halip na umikot ang kanyang mundo sa mga taong umiwan sa kanya, pinili niyang maging matatag alang-alang sa kanyang sarili. Sa kagustuhan niya noong kumita ng malaki, lahat pinasok niya. Pagbebenta ng mga bagay na labag sa batas, pagtuturo sa otoridad ng mga taong hinahanap, at kung ano-ano pang bagay na may kapalit na malaking salapi. Ngunit ang hindi alam noon ni Baldomero na sa ginagawa niya pa lang yan, maraming tao siyang nakakabangga. Isa nga rito, yung lalaking matagal nang pinapahanap ng batas. Ayon sa kanya, nakita niya yun sa kanila. Kaya naman nang malaman niyang hinahanap pala ito ng gobyerno, di siya nagdalawang isip na yon ay ituro. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman na kaya pala yun nakatira sa lugar na yon ay dahil sa kilala nito ang lahat ng tao roon. Ni minsan, wala pang naglakas loob na ituro ito dahil alam nila kung gaano kapanganib ang pamilyang nagbibigay proteksyon dito. Subalit nang bigla itong madakip, dito na naalarma ang lahat. At sa puntong yun, doon na rin niya nalaman ang problemang ginawa niya. Pagdating nito sa kanyang amo, ora mismo itinakwil siya nito, kasabay ng mga babalang wag na siyang babalik sa lugar na yon. Ganon din ang ginawa ng kanyang mga kaibigan, kaya sa isang iglap, pakiramdam niya tinalikuran na naman siya ng mga taong minsan niyang itinuring na pamilya. Wala mang kamalay-malay sa kasalukuyang nangyayari, napilitan siyang umalis ng baryo para iligtas ang kanyang sarili. At para magawa ito, nagtago siya sa mga kabundukan. Hindi niya alintana kung saan siya makakarating dahil ang tanging mahalaga lang, matakasan ng mga taong humahabol sa kanya kahit wala pa man siyang nakikita at napapatunayan ukol sa pag-iral ng mga ito. Siya kasi ang tipo ng tao na madali mong mapaniwala. Kaya naman kapag tinakot mo ito, asahan mong gagawa ito ng mga bagay na hindi mo aakalain. Lumipas ang araw at linggo, kung saan-saan na siya noon nagpalaboy-laboy. Wala mang klarong direksyon, nagpatuloy siya sa pag-usad hanggang sa dito na dumating ang araw na makasilay siya ng armadong grupo na bumubuntot sa kanya. Siya ang unang nakakita rito, kaya naman bago pa siya nito matunugan, nagawa na niyang makapagtago. Sa puntong yun, dito na mas lalong lumakas ang kanyang kutob, kaya naman habang naglalakad, gumawa na siya ng patibong kung sakali mang mapadaan ang mga taong yon sa kanyang dinaraanan. Ang hindi lang noon mawari ni Baldomero, paano siyang natunto nito? 4 na araw ang lumipas pagkatapos niyang masipat ang grupo, tuluyan na nga siya nitong natagpuan. Walang sabi-sabi, agad siya nitong pinaputukan hanggang sa matamaan nito ang kanyang binti. Hirap na hirap man, pilit siyang umusad sa pagbabakasakaling makakaligtas pa siya. Ang kaso lang, sadyang napakatitinik ng mga kalaban niya, kaya sa loob lamang ng maikling panahon, naabutan siya ng mga ito. Dali-dali din siya nitong pinatayo at pinagsusuntok hanggang sa mapasukan na siya ng dugo. Matapos nun, nagdesisyon ng mga ito na iwan siyang buhay sa lugar na yon. Ayon kasi sa isa sa mga mersenaryo, na sa sobrang layo ng napuntahan nila, hindi na siya makakaligtas pa. At upang masigurong magkakatotoo ito,
Binalian siya nito ng mga binti at 3 beses na inundayan ng saksak sa tagiliran. Siniguro rin ng mga itong lutay-lutay ang kanyang mga daliri upang hindi na niya masubukan pang gamutin ang kanyang sarili. Matapos ang pagpapahirap ng mga ito, para siya nitong basurang iniwan. Bagaman may malay pa, di na rin siya umaasang mabubuhay pa. At ang tanging hinihintay na lamang niya noon ay ang pagdating ng kanyang kamatayan. Subalit pagsapit ng gabi, nang medyo kumalma ng konti ang kanyang mga nararamdaman, may nakita siyang kakaibang mga ibon na umiikot sa itaas kung saan siya naroon. Ang nasa isip niya, naghihintay lang ang mga ito na mamatay siya. Ngunit pagtalikod ng araw sa kalupaan, dito niya nakita ang isang matandang lalaki na biglang tumayo sa kanyang kinaroroonan. Nakangisi ito habang nakatingin. Tapos yung mga mata nito, kapansin-pansin na namumukod tangi sa napakadilim na paligid. Nagkukulay ginto kasi ito, indikasyon na hindi yun isang ordinaryong tao. Ilang minuto pa ang lumipas, lumapag na sa paligid niya ang mga alaga nitong ibon. Dahan-dahan na ring lumuhod sa kanyang tabi ang matanda habang nag-oorasyon. At pagkatapos ng mahaba-habang ritual, may kinuha itong kaperaso ng bungo sabay hawak sa leeg ng isa sa mga alaga nito. Dali-dali yung ginilita ng matanda at pag-agos ng itim na dugo mula sa puwak nito, agad yung pinalulun sa kanya. Inumin mo kung gusto mo pang mabuhay. Hindi ko ito madalas ginagawa sa mga tao, pero dahil sa kakaibang naging sitwasyon mo, bibigyan kita ng pagkakataon. Huwag kang matakot, sapagkat ang mga katulad mo, mga basurang wala ng halaga sa mundong ito. Magmamatigas ka pa ba? O kukunin mo ang huli mong natitirang pag-asa? Wika ng matanda. Nang marinig niya ang sinabi nito, tahimik niyang ibinuka ang kanyang bunganga. Hindi na siya nag-isip ng kung ano, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na mamamatay din naman siya sa oras na walang milagrong mangyari. Subalit paglagok niya ng dugo ng ibon, agad niyang naramdaman ng mabilis na paghilom ng mga sugat niya sa katawan. At sa isang kisap mata, ang hapdi at panghihinang nararamdaman niya kanina, bigla na lang nawala. Nanumbalik na rin ang kanyang lakas, kaya naman hindi na siya nahihirapan pang tumayo. Dahil sa pangyayari, dito niya na inilahad sa matanda ang kanyang taus-pusong pasasalamat. Inakala niya kasing walang balik ang pagtulong nito sa kanya, pero nang akmang maglalakad na siya papalayo, bigla na lamang niyang naramdaman ang malaking piraso ng tanikala na agad na pumulupot sa kanyang leeg. Paghila naman ng matanda rito, sapilitan naman siya nitong napabalik. At sinong may sabi sa iyong makakaalis ka na? Ako ang nagligtas ng buhay mo. Ibig sabihin mula sa araw na ito, isa ka na sa aking mga halipin. Buong buhay mo, wala kang ibang gagawin kundi ang manilbihan at makinig sa lahat ng aking iuutos. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, animoy lahat ng kanyang pag-asa bigla na lamang naglaho. At gustuhin man niyang tutulan ang desisyon ng matanda, kalaunay napilitan na rin siyang sumunod, buhat sa lakas nitong hindi kapani-paniwala. Matapos ang kanilang naging pag-uusap, sinama siya nito sa luma nitong bahay na nakatago sa mga kabundukan. Sa lugar na yon, hindi gaanong tumatama ang sikat ng araw dahil sa lapad ng mga sanga ng mga balete at akasyang nakapalibot sa kanila. Ayon pa sa kanya na, kung titingnan sa malayo, hindi mo akalaing may nakatira doon, buhat sa napakaliblib nito. Ngunit kapag pinasok mo ito, dito mo masisilayan ang isang malawak na patag na merong malaking bakuran. Malinis tingnan ng lugar, kahit punong-puno ito ng mga tuyong dahon. May mga itim na rebulto ring nagsisilbing palamuti sa paligid nito, pero kapag sumasapit na ang gabi,
nagiging mga nilalang ito na animoy umaahon sa mga bato. At ang mga nilalang na yan ang nagsisilbing pangunahing proteksyon ng matanda. Matapos naman niyang masilayan ng lahat-lahat, dito na nito inalis ang nakapulupot na tanikala sa kanyang leeg. Ilang minuto pa ang lumipas, binuksan na rin ito ang pinto kung saan dito tumambad sa kanya ang mga labi ng hindi mabilang ng mga tao na nakasabit sa kisame ng bahay. Bawat sulok din ito, may mga nakikita siyang sulo na umaraw man o gumabi, patuloy na nagliliyab. Lahat din ng kagamitan, pawang mga antigo na, halos aakalain mo na ilang siglo na ang tanda nito. Matapos naman niyang masilayan ang lahat ng yon, utos lang ng matanda, bumukas ang lahat ng bintana. Dito na rin nagsimulang lumapit ang mga kasambahay at katulong nito na pawang mga ordinaryong tao. Ngunit ang mga taong yon, malayong malayo na sa mga normal dahil ang itsura nito ay halos hindi mo na masasabing tao pa. Punong-puno ito ng langis sa katawan. Meron itong humpak na mga pisngi. Walang ngipin ang mga gilagid at higit sa lahat, may mga tiyan itong kasing laki ng tiyan ng 9 na buwang buntis na babae. Punong-puno rin ito ng mga sugat at animoy hindi nito alintana ang napakasangsang nilang amoy. Pagsilay naman ng matanda sa kanyang mga alipin, dito na siya nito ipinakilala. Ayon sa matanda, na sa lahat ng kasambahay niya sa bahay, si Baldomero ang namumukod tangi sa lahat. Siya lang kasi ang nakatanggap ng basbas nito, gayon din ang kakarampot na kapangyarihang nagmumula rito. At kaya lang naman ito sa kanya ibinigay, ay dahil sa gusto nitong magkaroon ng katulong sa pang-araw-araw. Nais ng matanda na gawin siya nitong mangangatay ng karne para kahit papaano'y mabawasan ang trabaho nito. Batid din itong gagawin niya ang kanyang parte dahil kapag nagtagal siya dito ng 10 taon, ibabalik nito sa kanya ang kalayaang kanyang minimithi. Huwag mo akong bibiguin, Baldomero. Sapagkat sa dulo nito, magiging masaya tayo pareho. Sa ngayon ang kailangan mong gawin, tulungan mo ako. At bilang kapalit, tutulungan din kita na maayos ang buhay mo. Hayaan mo na muna ang mga taong kinagagalitan mo, sapagkat darating din ang panahon nila. At sa araw na yon, alam ko at kumbinsido ako na mapagbabayad mo silang lahat laban sa ginawa nilang kataksilan sa iyo. Wika ng matanda. Dahil sa sinabi nito, tila bang muli siyang nagkaroon ng pag-asa. At sa paglipas ng mga araw at buwan, ginampanan niya ang kanyang tungkulin kahit hindi nakaaya-aya ang kanyang mga nasisilayan. Ayon sa kanya, hindi hayop ang kanyang kinakatay sa katayan, pagkus mga tao ito na nakuha mismo ng matanda. Dagdag pa niya na, dinadala ito sa kanya ng nag-aagaw buhay pa, o kung hindi naman, halos lasug-lasug na ang katawan at hindi na makilala. At ang mas nakakatakot pa sa lahat, pinaiipon nito sa kanya ang lahat ng laman loob na kanyang nakukuha. Kapalit din ng isang magdamagang trabaho ay ang kapiranggot na karne na kanya namang almusal, tanghalian at panghapunan. Tama kayo nang narinig, isang beses lang siyang kumain sa isang buong araw. Kaya naman di pa siya naaabutan ng kalahating taon, butot balat na ang kanyang katawan. Ngunit sa kabila ng lahat ng yon, tila bang hindi pa rin kumukupas ang kanyang lakas. At sa nakapagtatakang pangyayari, ramdam niya na unti-unti nang nawawala ang kanyang nararamdamang pagod buhat sa magdamagang trabaho. Sanay na rin siyang hindi matulog at di na rin niya gaanong alintana na kumatay ng tao. Minsan nga, habang ginagawa niya ito, pinagpipiraso-piraso niya ang karne na nakukuha niya sa bungo bago niya ito itago. Sa sobrang salat kasi ng pagkain, kailangan niyang kumupit para rin mabuhay. At habang tumatagal, unti-unting nabubuo sa kanyang isipan
ang kanyang plano. Gusto niya nang makaalis dito at para magawa yon, kailangan niyang paslangin ang matanda. Naisip niya na ito na lamang ang paraan para makawala siya sa tanikalang inilagay nito sa katawan niya. Alam ni Baldomero na hindi ito magiging madali, kaya sa loob ng 6 na taong pananatili, maigi niyang pinag-aralan ang lakas at kahinaan ng matanda. Kinabisado rin niya ang kilos ng mga alagad nito at ang mga lugar na pwede niyang daanan kung sakali mang magdesisyon na siya na umatake. Ayon sa kanya, na sa loob ng 6 na taon, ang naging palaisipan at pahirap sa kanya ay kung papaano niya matatakasan ang mga rebultong nagiging mga nilalang tuwing gabi. Yun ang pinakamapanganib sa lahat dahil sa lahat ng alagad ng matanda, ito ang pinakamalakas at pinagkakatiwalaan nito pagdating sa anumang uri ng kumbate. Naniniwala siya na kahit may abilidad siyang mas malakas sa gabunan, hindi niya yun kakayanin. Dahil dito walang araw na hindi siya nagsaliksik hanggang sa doon na niya nalaman ang kahinaan ng mga nilalang. Base sa kanyang obserbasyon, na ang nagpapanatili ng katapatan nito ay ang kwintas na palaging suot ng matanda. Sa unang tingin masisipat mong ordinaryong kwintas lang ito. Ngunit kapag tinitigan mo ito ng maigi, doon mo mapapansin ang mga detalyeng nagbibigay espesyal sa gamit. Hindi rin siya kumbinsido na hindi ito agimat. Gawa ng nasisiguro niya na yon ang pinagmumula ng kapangyarihang mamahala ng matanda. Kapag kasi kinakausap nito ang mga nilalang, nagliliwanag ng pula ang pinakatampok ng kwintas. Yon ang naging batayan niya, kaya naman dito siya nakakuha ng pag-asa. Isang gabi, nang maisaayos na niya ang lahat ng plano, matyaga siyang naghintay hanggang sa sumapit ang pagpapahinga ng matanda. Alam niya na kapag natulog ito ay nagpapahinga na rin ng mga nilalang, kaya naman yon ang pinakaangkop na oras upang gawin niya ang kwintas at tuluyan itong mapaslang. Dagdag pa niya na, hindi ito basta-bastang mapapatay ng sandata, ngunit sa ilang taon niyang pagmamasid, nalaman niya kung ano ang mga bagay na makakapinsala rito. Hindi ito binubuo ng mga usal sa kaliwa, bagkus ang tanging makakapatay sa matanda ay yung salamin ng bintana nito na matatagpuan lamang sa loob ng kanyang silid. Kaya niya nalaman ng tungkol sa lihim na yon ay dahil sa aksidenteng nahiwaan ng matanda ang kanyang palad noong sila'y nag-uusap. Pag sila'y naman niya rito, agad niyang napansin na ang lahat ng nilalang na nakatingin ay hindi maiwasang magulat. Bawat isa, naniniwalang sintibay ng bakal ang balat ng matanda at walang kahit na anong bagay sa mundo ang makakapinsala rito. At para naman hindi mawala ng tiwala ang mga nilalang, harap-harapan itong pinahilom ng matanda gamit ang sarili nitong laway. Pagkatapos, ipinagpatuloy nito ang pagtatanong na parabang walang nangyari. Nakalimutan man yon ng lahat, para sa kanya yon ang nag-iisang susi sa kalayaan niya. Habang binabagtas niya ang daan, tila bang lumalakas na rin ang pintig ng kanyang puso. Alam niya na walang puwang ang pagkakamali, gawa ng sa oras na siya ay mabigo, kamatayan ang naghihintay sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas. Abot tanaw niya ang silid nito, kaya mas lalo pa siyang nagdoble ingat. Lahat ng parte ng bahay, pinagmasdan niya ng maigi, hanggang sa kauna-unahang pagkakataon na hawakan na niya ang pinto. Dahan-dahan niya itong itinulak kung saan sa loob lamang ng ilang minuto nasipat na niya ang matandang nagpapahinga. Inaasahan na niya na anumang oras magigising ito dahil sa kanyang presensya, kaya nang mabuksan niya na yon ng tuluyan, agad siyang pumuslit patungo sa bintana upang kunin ang maliit na parte ng salamin. Matapos nun bumalik siya sa pintuan para ito ay maisara at magawa na niya ang inaasam niya. Maya-maya pa, nang masipat niya na yon ng malapitan, hindi na siya nagdalawang isip na yon ay sunggaban. At nang maramdaman naman ito ang kanyang pag-atake,
pilit yung nagpumiglas hanggang sa magpang-abot na silang dalawa. Kung purong lakas lang ang pag-uusapan, wala siyang panama rito. Ngunit dahil sa nakabaon na ang salaming hawak niya, ramdam niya ang unti-unti nitong panghihina. Hindi naglaon. Sa kagustuhan niyang tapusin ito, walang habas niya na yung pinag-uundayan ng saksak hanggang sa gumapang na ang kanyang atake patungo sa dibdib nito. Di pa siya nakontento. Dinarag niya ang matanda patungo sa bintana para makapagbasag pa ng karagdagang salamin. At upang masigurong hindi na nito mapapagaling ang sarili nitong katawan, nilaslas niya ang leeg nito at ang lahat ng pulso na pinagmumula ng buhay. Winakwak din niya ang dibdib ng matanda para kunin ang mismong puso nito. Walang awa niya itong isinakatuparan sa paniniwalang kapag naging mahina siya, buhay niya ang malalagay sa panganib. Matapos niya itong gawin, agad niyang kinuha ang kwintas para ito ay suotin. Paglapat naman ito sa kanyang leeg, agad niyang naramdaman ang presensya ng mga nilalang na minsang pagmamay-ari ng matanda. Ayon sa kanya, na sa hindi malamang dahilan, bigla na lamang nagkaugnay ang mga pandaman nila. Alam niya kung saan yun naroon. Nakita niya kung ano ang ginagawa nito at nasukat niya ang bawat kapangyarihang tanga nito. Sumatotal, 9 na nilalang ang biglang pumailalim sa kanyang poder. Hindi naman yun pumalag o lumaban. Animoy wala itong pakialam sa kung sino man ang bago nilang magiging Panginoon. Ang mahalaga, hawak nito ang pinagmumula ng kanilang mga buhay. Pagkatapos naman ng ganoong pangyayari, agad naman niya yung pinauwi. Ora mismo sumunod ang mga ito sa kanya ng walang pagdadalawang isip. Segundo lang din ang kinakailangan niyang hintayin bago ito lumapag sa kanyang harapan habang nag-aangil. Pag-utos naman niya ritong lumuhod, dali-dali itong ginawa ng mga nilalang na animoy hindi alintana para sa kanila na sundin ng lahat ng nais nito. At nang mapagtanto naman niyang sumusunod ito sa lahat ng kanyang kagustuhan, dito niya na ibinahagi ang mga bagay na hangad niyang mangyari. Alam kong nauunawaan niyo ako. Kaya ngayon pa lang, hayaan niyong ibahagi ko sa inyo ang bago kong patakaran. Hindi ako kasing lupit ng nakaraan ninyong Panginoon. Kaya asahan niyong mag-aasal tao kayo sa akin. Hindi rin ako mapag-utos. Kaya yung mga ginagawa ninyo, ititigil niyo na yan. Wala kayong ibang gagawin, kundi ang manatili sa poder ko. Gabayan ako at hatiran ako ng pagkain. Nang marinig naman ito ng mga nilalang, bigla itong tumango hudyat ng pagsang-ayon. Base sa mga napansin niya, wala itong kapasidad na magsalita, ngunit may kakayahan itong makipag-usap sa kanyang isipan. Ito ang pangunahin nilang koneksyon upang masigurong hindi ito magkakamali sa lahat ng kanyang iniuutos. Pagkatapos sumang-ayon ng mga ito, doon pa lamang lumabas ang mga aswang na naninilbihan sa matanda. Galit na galit ito sa kanya, kaya naman hindi na ito nagdalawang isip na pagtulungan siya. Sa isang iglap, mabilis itong nagpalit anyo, kasabay ng walang habas nitong pag-atake. Ngunit di pa man yun nakakalapit, hinarang na ito ng mga nilalang. Gaano man karami ang katulong ng matanda, wala itong panama sa 9 na kanyang alaga. Lahat ng aswang na kasing lakas ng gabunan ay sabay-sabay na namatay hanggang sa nanumbalik ang katahimikan sa paligid. Hindi nagtagal, nang masipat niyang patay na ang lahat, doon na siya nagbaba ng utos. Wala siyang ibang ipinagawa rito maliban sa pagkuha ng mga pagkaing itinago ng matanda. Ito kasi ang pangunahin niyang kailangan upang makatagal sa mundong kanyang pupuntahan. Bagaman maraming taon na ang nakakalipas magmula noong nadisgrasya siya, hindi niya nakalimutan ang mukha ng taong muntik nang kumitil sa buhay niya. At kahit na anong mangyari, hahanapin niya ang mga ito para mapagbayad sa kanilang mga kasalanan. Makalipas pa ang ilang araw, nagpatuloy sila sa pag-usad
hanggang sa makarating na siya sa lugar na halos ilang milya lang ang layo sa dating baryo nila. Sa panahong yon, marami nang nakatira sa lugar at medyo malaki-laki na rin ang ipinagbago nito. Alam din niyang hindi ito madaling lumapit at hindi rin madali ang paghahanap sa mga taong pakay niya. Dahil sa ganoong sitwasyon, itinuon niya ang kanyang wisyo sa paghahanap ng pugad. Ilang gabi rin niya itong pinaghirapan bago siya napadpad sa parte ng bundok kung saan napapalibutan ng malalaking punong kahoy. Hindi rin niya napupuntahan ng mga tao, kaya payapa siya rito. Subalit sa hindi inaasahang pagkakataon, may mga napadaan doong mga mangangaso. Kasalukuyan siya noong nagbibilad ng karne, kaya nung matunugan niya ang mga ito, galit at pagkabahala ang kanyang naramdaman. Sa isip-isip niya na sa oras na pagdudahan siya nito, hindi siya magdadalawang isip na lipulin ang grupo. Mabuti na lang, nagdire-diretso lang ang mga ito, animoy wala itong nasilayan sa lugar. Paglayo naman ito sa kanyang kinaroroonan, inutusan niya ang kanyang mga alaga na sa pagsapit ng gabi, buong magdamag na maglibot sa kanilang pugad. Kinakailangan nila itong gawin upang masiguro nilang hindi sila nito babalikan. Dagdag pa niya na, sino mang tao ang masilayan ng mga ito, kailangan nila yung paslangin, alang-alang sa kanilang kaligtasan. Nang marinig naman ito ng mga nilalang, ipinagpatuloy nito ang paglilibot gabi-gabi. Siya naman noon, naging abala sa paglikha ng mga ritual na kanya namang gagamitin sa mga insektong magsisilbi nilang tagapagmasid sa baryo. Gagamitin niya ang kabuuang buhay ng mga ito upang makapagbigay sa kanila ng detalye ukol sa mga taong hinahanap niya. Malakas kasi ang kanyang kutob na doon din yun nakatira, buhat sa pagdakip ng taong itinuro niya. At sa loob ng halos 7 buwan, hindi siya nanawang magmasid at makinig sa lahat ng mga pag-uusap sa baryo. Marami rin siyang mga kababatang nakita rito, ngunit hindi niya na yun gaanong pinagtuunan ng pansin. Akala nga niya, matatagalan pa siya sa paghahanap, pero hindi naglaon. Dito niya na natagpuan ang grupo ng mga mersenaryo. Bagaman kulang, sapat na yung rason para sa kanya upang hulihin ang mga ito. Wala rin siyang pakialam kung meron itong pamilya, dahil sa puntong yon, galit ang mas nanaig sa kanya. Alam niya na kapag nadakip niya ang mga ito, magiging madali na para sa kanya na malaman kung sino ang utak ukol sa muntikan niyang pagkamatay. Kinagabihan pagkatapos niya yung matuklasan, hindi na siya nagdalawang isip na kumilos. Sa kalaliman ng gabi, para siyang kamatayang naghahanap ng biktima. Bawat bahay na dinaanan niya, nagkakaroon ng katakatakot na presensya, kaya kahit yung mga taong nagkakasiyahan pa sa tabi ng kalsada, napilitang pumasok sa mga tahanan na hindi naman sa kanila. Bawat isa takot na nagtago sa loob, habang taimtim na nagdarasal na sana'y hindi mabaling sa kanila ang buong atensyon ni Baldomero. Maya-maya pa, pagdating niya sa harapan ng bahay ng taong pakay niya, dito niya nasapilitang binuksan ang pinto. Pagkasira naman ito, tsaka pa lamang pumasok sa loob ang dalawa niyang alipin. Ito na ang kumuha sa taong pakay nila na siya namang dali-dali nitong hinarap sa kanya. Kahit panay pa ang pagpupumiglas ng lalaki, wala na rin yung nagawa kundi ang sumuko at humingi sa kanya ng awa. Iyak ito ng iyak habang idinadahila ng kanyang mga anak at pamilya. Nang marinig naman yun ni Baldomero, inilapit niya sa mukha ng biktima ang nanlilisik niyang mga mata, kasabay ng pagsagot dito ng, "Wala akong pakialam sa buhay mo. Marami akong kailangan, kaya sumunod ka na lang. Dahil kung hindi, ipapakita ko sa iyo kung papaano ko pugutan ng ulo yung sanggol na hawak ng asawa mo. Huwag kang magmakaawa, sapagkat ang nilalang na nasa harapan mo ay halangang kaluluwa."
Dahil sa kanyang sinabi, dito na mas lalong humagulgol sa iyak ang lalaki. Gayunpaman kahit ano ang pakiusap nito, sadyang hindi yun bumibenta sa kanya. Di nagtagal, nang makuha na rin ng mga alipin niya ang iba pa, agad nilang nilisan ang lugar. Pagbalik nila sa kanilang pugad, dito niya tinanong ang mga ito. Sa bawat pagsisinungaling, buhay ng kanilang pamilya ang kabayaran, kaya naman walang nagawa ang mga taong yon kundi ang umamin. Matapos niyang makilala ang utak ng pagpatay sa kanya, agad niya itong ipinahagilap. Alam niya na nasa baryo lang din ito nakatira, kaya hindi na nahirapan ng kanyang mga alipin na ito ay hanapin at kunin. Pagbalik naman ng mga ito, dala-dala na nito ang taong inilahad ng mga biktima. Pagsilay niya rito, kung ano ang ginawa nito sa kanya, yun din ang ibinalik niya. Di pa siya nakontento. Sabay-sabay niya itong sinunog ng walang nararamdamang kahit na ano. Matapos ang pangyayari, doon pa lamang siya lumipat ng lugar. Alam niya na hindi na siya roon pwedeng magtagal, sa kadahilan ng nabulabog na niya ang mga albularyong naninirahan sa malapit. Ilang bayan din noon ang pinaglipatan ni Baldomero hanggang sa makita niya ang lugar na karapat-dapat sa kanya. Tumira siya roon sa isang maliit na baryo na merong masaya at marespetong komunidad. At sa kauna-unahang pagkakataon sa loob ng ilang taon, muli niyang nasubukan ng pakikipagkapwa-tao. Ito rin ang naging daan upang magkaroon siya ng panibagong kaibigan. Magmula noon, iniwasan na niyang gumawa ng masama dahil napagtanto niya na hindi habang buhay nasa rurok ang kanyang kapangyarihan. At para magawa ito, ang tanging utos na lang niya sa kanyang mga alagad ay ang pagkuha ng pagkain mula sa mga karatig lugar. Yun na lamang ang pinagkakaabalahan ng mga nilalang. Kaya naman kahit papaano, wala nang nakatunog sa mga ito. Hanggang sa kamatayan ni Baldomero, di niya yun binago. Dahil naging isa na ito sa kanyang pangako na kailanman ay hinding-hindi niya nagagamitin ang kanyang 9 na alagad na nasa supremong antas.